siya, nabuntis. Oh. Ingat na ingat siya para hindi ako mabuntis. Hindi ko na talaga siya naiwan noon eh. Pero mas pinili kong manatili at tanggapin ang desisyon niya. Mahal na mahal ko kasi siya noon. Kaya ang sama-sama ng loob ko nang malaman kong buntis pala si Lizzie. Anong meron kay Lizzie para magbago ang isip ni Mon tungkol sa pagkakaroon ng anak? At ano ang wala sa akin para magawa pa niyang tumingin sa iba? Ngayong inalay ko na sa kanya ang halos kalahati ng buhay ko. Chicken spag sa kanya. Si Wiwi ice cream. May ice ka pa kadamper? Oo, may chocolate pa yun doon. Ha? Ano naman na? Oo. Kahit kaya magpalit siya number. 1832, hindi ko naumpisahan ng kwento, pero baka pwede na lang pakibate si Val Austria ng Makati. Lagi daw siyang nakikinig sa programa natin. Ayan ha, kahit hindi ka nakapag-umpisa, binati ko pa rin ha. Pero naman si Mamaya na yung co-float niya, no? Puyat na puyat siya. Oriental Mindoro. Ganda daw talaga na sumasapuso. Ang gagaling pa ng mga drama talents. Makapigilinin nga ang bawat eksena ng mga bida. Grabe naman yan si Mon Paasal. Magpapalit ka lang pala sa iba, Marjorie. Abay, kalimutan mo na yan. Hindi siya ang lalaki na babagay sa'yo. Pakibati nga to may mga kasama ko dito sa bahay na nakikinig din at sumasapuso si Nanay Tayo, Edgar, Telma at asawa ko, si Lalaine at anak namin na si Joseph. Ayan, maraming salamat. At si Melanie na Project 8 Quezon City, mahabang panahon ang pagsasama niyo ni Mon. O dahil daw kung ano. Sa hiwalayan. Kaya walang traffic. Wala naman nagbago. May iba ng Mon, tapos buntis na agad si Lizzie. Eh ako nagdududa talaga eh. Di kaya baka pinasalo lang yan kay Mon. Yun. Yung pag Mon. Yun. Yung pag pinagbubuntis ni Lizzie. Yun, pinasalo. Ay, pang ano naman to ha? Ibang kwento, ibang angulo. Pero alam nyo, kung ako naman dito kay Marjorie, oo sige, masakit na malaman mo na kayo ay naghiwalay na dahil niluloko ka ba si Mon kahit magkarelasyon pa kayo. Kaya lang ano naman, wala na namang magagawa eh. Kahit ba magalit ka, mabuisit ka, kumpuruntahin mo siya. Correct. Lalo naman Ano sila. mangyayari? May Ba't babalik tumigil ako tong ng inyong relasyon. Bumaba. Baka lalo mo lang dinadagdagan, Marjorie, ang sakit. Hayaan mo na sila. At kahit mabait pa sa'yo yung biyanan mong hilaw, iwasan mo na rin muna para wala ka ng mas maganda yung wala ka ng kwento alam tungkol sa kanila. At sabi naman ito, 531, ang duda ko, Tony, baka hindi anak ni Mon yung pinagbubuntis ni Lizzie. At itong si 15 kay Mon, habang nakikinig kami. Sino ba si Heidi Reyes? Si Angelo ng San Pedro, Laguna. Para sa akin, kung may love life ka na, ay huwag ka na maghanap ng iba dahil ang dating itinapon dahil ang dating daw ay itinapon mo lang ang mga magagandang memories. Sad to say, mga kapuso, wala ho sa tagal, di ba? Tingnan nyo nga, kahit in 20 years, pag ayaw na talaga sa'yo, ayaw na. Hindi kasal, kaya ang dali-dali, Ha? para sa lalaki. Anak, inumin mo na yung co-float mo. Walang kahirap. Gusto mo na?
Ha? 7161, sabi Coke ni yan. Marjorie, bastos yung Simon. Meron kang Coke float. Sa Gusto mo na? talaga humingi ng tulong. Puyat na puyat ka, darling. Napakakapal ng mukha. Ano? Ako sa'yo, hindi ko na pinagbigyan na magsalita pa yun. Yung price, bigay mo na rin. Telepono. Price gusto mo na? At si 25. Gusto mo na ng price, anak? Marjorie, sayang ang Habang pinagsamahan mainit. ni Mon. Mm. At ito namang si 7147. Si Russell Batas. So, kalimutan mo na Marjorie Simon, hindi siya worth it. Enjoy life. Hanggat hindi ka lalayo dyan sa mga yan, eh hindi mo hindi mo yan makakalimutan at hindi ka makakakita ng iba pa. Si Tony Boy ng Cavite, mahirap makamove on dahil nandyan palagi yung nanay ng ex niya. Tapos niloko pa siya dahil nakabuntis pala ng iba. Parang paulan na. Back to zero no? Yung pag-move on itong si Marjorie. Dito naman sa ating Facebook Live, sabi ni Aling Coring, Reyna ng Marites, si Tita. Ano kahit madaling araw, di ba tumatawag sa kanya para mag-chismis. Luz Biminda, Zero, tama, huwag mong tulungan ang kapal ng mukha mo, Mon. At si Maki Soto, ayan, sabi nga niya dito, Chat mo si Arnel, Tita paayos ba niya. ang Tanong, bida sa di ba alam ni kwento? Luga kung Bida nagiging na? daw kasi. Si Carmen Brase, iba rin yung ginan ng hilaw, Marjorie. Ryan Enriquez Miranda, hello daw sa kanila, nakikinig ng Sumasapuso sa Barangay Buko, Talisay, Batangas. Kung araw-araw may ginagawa, hindi ang laki ng pinipera, no? MJ Asuncion, sobrang hambog naman yung Simon. Araw-araw, no? Kakapanginig ng heart. Ikaw na ang nakasakit. Sobrang mayabang ka pa. Galit na galit. At si Elizabeth Cruz, sobrang kawawa naman si Marjorie. Teresa Pulido, bilib na bilib ako sa'yo, Marjorie. Napaka-super cool mo. Bihira ang babaeng ganyan. Hindi ko kaya yung ginagawa mo. Diba? Mga kapuso, parang acting ni dito ni Marjorie. Very Jacqueline Jose. Oo, yung underacting. Hindi masyadong hysterical. Ganyan. Oras natin. 1:31. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Ladies' Choice Chicken Spread. Big day, you need the bigatin breakfast. Have a meaty busog sarap sandwich with Ladies' Choice Chicken Spread. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Vitamilk. Feels good. Sumasa puso. Kasama si Tony Aquino. Tony, number 1 sa Mega Manila. Ako ay may ubo. Masakit sa dibdib. Alpla yan, tignan mo. Problema. Alin? Yan ang military alp lang. No, ano? Labanan agad ang ubo with Solux for Kids. Helps clear phlegm and helps protect the lungs. Kaya, Uboy din, halalala. Di na tatagal. Solux for Kids. Unilab yan. Carbocisteine is the generic name of Solux for Kids. If symptoms persist, consult a doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Para sa mga tunay na lalaki. Para maging matibay at malakas. With proper diet and exercise.